spliced videos, inaccurate information, at ngayon, deepfakes na gawa gamit ang Artificial Intelligence o AI. Araw-araw, milyon-milyong tao sa internet world ang pwedeng mabiktima ng mga ito. Kaya naman tanong ng maraming ngayong super high-tech na ang mundo. Handa na ba tayo? Ngayong digital age, talaga namang knowledge is power. At para maging powerful tayo sa paggamit ng AI, mahalagang maunawaan natin ito. The best way to learn AI? Edi AI din. Ayon sa ChatGPT, ang AI ay tumutukoy sa kakayahan ng mga makina o computer na gayahin ang katalinuhan ng tao. Ibig sabihin, kaya rin itong matuto, mag-isip o magdesisyon, pumakto ng layunin, makaunawa ng wika, at makakilala ng mga imahe o tunog. Sige nga, subukan nating alamin ang level of understanding ng ating mga kababayan pagdating sa AI. Usually po na sa mga AI po yung sa mga na po technology natin na halimbawa sa voice message, tapos sa mga letter po na matik na po yan pag sinearch mo or inano po siya, lalabas na po yun. Tsaka sa voice message kahit na wala yung tao, pwede po na magamit po yun. Depende sa paggamit. Depende rin po sa pag-apply natin sa halimbawa kung ginagamit mo yung AI na sama-samang intention mo, so masama po. Pero vice versa po, makakatulong po yun kasi madali na po yung trabaho. Para po siyang yung mga technology po na hindi na po kailangan ng mga tao, parang by itself na lang po siya gumagana. It depends po kasi po may mga ibang tao po na ginagamit yung AI para po hindi na po nila magamit yung original ideas po nila, ganun po. Pero po, meron din naman po mga tao na ginagamit po yung AI for lang po, inspo, ganun po. Batay sa 2024 Economy Sea Report ng Google, Temasek, and Bain & Company, umabot sa mahigit $30 billion ang pumasok na AI infrastructure investment sa Southeast Asia noong 2024. Isang tanda ng lumalaking pagkilala sa Southeast Asia bilang pausbong na sentro ng AI innovation. Sa pagtataya ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, maaaring mapataas ng AI ang gross domestic product ng rehiyon ng up to 10 to 18% na posibleng magdagdag ng hanggang $1 trillion by 2030. At upang mapalakas ang AI literacy sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, binuo ng ASEAN Foundation, katuwang ang Google.org, ang isang regional initiative noong October 2024 na tinatawag na AI Ready ASEAN Program. Sa pamamagitan ng $5 million grant, layon ng programang magbigay kaalaman at pagsasanay tungkol sa AI sa 5.5 million individuals mula sa 10 member states ng ASEAN. Isinusulong rin ng programa na maihanda ang ASEAN citizens, kabilang na ang youth, educators at mga magulang, tungo sa mas responsableng paggamit ng AI ngayong nasa digital era na. Sa pamamagitan ng train-the-trainer approach, sasanayin ang 2,000 master trainers upang magbigay ng in-depth o mas malalim na AI literacy training sa humigit kumulang 800,000 end beneficiaries sa mga lokal na komunidad. Nito lamang February 12, matagumpay na ginanap ang kauna-unahang Regional Policy Convening of AI Ready ASEAN sa ASEAN Headquarters, Jakarta, Indonesia. Nagtipon-tipon dito ang mga policymakers, AI practitioners, at local implementing partners o LIPs ng AI Ready ASEAN Initiative upang talakayin at mabuo ang mga polisiyang kinakailangan. AI is not about technology, right? AI is about people. So we have to concern how to develop people first. And then AI literacy is the most important things that we have to conduct in our program. Because with AI literacy, ethics, and also we can use the AI with responsibility. Hopefully very much at the end of the next 2 years, we are going to reach out to 800,000 and beneficiaries, 800,000 ASEAN peoples who know well on AI issues. Sa higit na paglaganap ng artificial intelligence sa iba't ibang larangan sa buong mundo, patuloy rin ang ilang mga proyekto gaya ng AI Ready ASEAN Program
sa pagbibigay kaalaman sa mga mamamayan ukol dito. March 10 nang opisyal na magsanib pwersa ang Cyber Guardians PH, isang organisasyong naglalayong sugpuin ang online sexual abuse and exploitation of children at ang CLTV 36. Layon nitong tumulong sa pagmumulat ng ating mga kababayan ukol sa wastong at ligtas na paggamit ng AI. Abangan ang iba't ibang kwentong AI na may epekto sa ating araw-araw na pamumuhay dito sa CLTV 36.